Sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, may dalawang magkaibigan na laging magkasama, sina Lito at Andoy. Bata pa lang sila ay palagi na silang naglalaro sa tabi ng isang malinaw at malamig na ilog na bumabagtas sa kanilang nayon. Ang ilog na ito ang naging kanilang tagpuan, palaruan, at saksi sa kanilang masayang pagkabata. Tuwing umaga, bago pa sumikat ng husto ang araw, nagmamadaling tumatakbo sina Lito at Andoy patungo sa ilog. Kasama nila ang ilang hayop mula sa kabubatan, isang matalinong unggoy na si Kiko, isang mabait na usa na si Dalisay, at isang masayahing kuneho na si Puti. Sa itaas ng mga puno, may mga magagandang ibon na masayang umaawit na tila pumupuri sa kalikasan. Habang naglalaro sa dalampasigan ng ilog, madalas silang gumagawa ng maliit na bangkang yari sa dahon at pinapaanod ito sa tubig. Kapag hindi naman sila naglalangoy, abala sila sa panghuhuli ng maliliit na isda gamit ang kanilang kamay. Minsan ay tumutulong pa sila sa mga mangingisda sa baryo sa pagsasaayos ng lambat. Isang araw, habang sila ay naglalaro, napansin nila na ang tubig ng ilog ay bahagyang dumidilim at nagiging marumi. Andoy, hindi ba't parang hindi na kasing linaw ng dati ang tubig ng ilog? Tanong ni Lito. Nga, Lito. Parang may dumi na itong dala mula sa itaas ng bundok, sagot ni Andoy habang nakakunot ang noo. Nagpasya silang sundan ang agos ng tubig upang alamin kung ano ang sanhi ng dumi. Sa kanilang paglalakbay, nakita nila ang ilang putol na puno at mga basura na inaanod sa ilog. Kailangang may gawin tayo. Hindi natin maaaring hayaang masira ang ating ilog, sabi ni Lito. Dali-dali silang bumalik sa baryo at tinipon ang mga matatanda. Ikinuwento nila ang kanilang nakita at nagmungkahi na magkaisa ang lahat upang linisin ang ilog at pigilan ang pagputol ng mga puno sa kabubatan. Dahil sa kanilang sipag at pagmamalasakit, nakuha nila ang suporta ng buong baryo. Isang linggo ang lumipas, sama-samang nilinis ng mga taga-baryo ang ilog. Tinanggal nila ang mga basurang naanod at nagtanim sila ng bagong puno sa paligid ng ilog upang mapanatili ang kalinisan nito. Maging ang mga bata ay tumulong sa pamamagitan ng pangongolekta ng mga plastik na itinapon sa tubig. Habang nagbubuni ang buong baryo sa kanilang tagumpay, muling bumalik ang sigla ng ilog. Ang tubig ay muling luminaw at ang mga hayop ay bumalik sa kanilang mga tahanan sa kabubatan. Ang mga ibon ay muling umawit ng kanilang matamis na himig. Napangiti sina Lito at Andoy, alam nilang dahil sa kanilang malasakit at pagkilos, napanatili nilang maayos ang tahanan ng kanilang mahal na ilog. Mula noon, itinuro na nila sa kanilang kapwa-bata at sa mga bagong henerasyon ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Hindi lamang naging laro ang kanilang ginagawa sa tabi ng ilog kundi isang misyon, ang siguraduhing mananatili itong malinis at buhay para sa darating pang mga taon. At sa ilalim ng asul na kalangitan, habang sila'y muling naglalaro sa tabi ng malinaw na ilog kasama ang kanilang mga alagang hayop, alam nilang ang kanilang pagkakaibigan at pagmamahal sa kalikasan ay mananatiling buhay magpakailanman. Kwento ng tagumpay. Kahit na bata lamang sila, marunong na sila magpahalaga sa buhay at kalikasan. Sana ay may mga bata pa tayo na tulad nila upang maayos ang ating kalikasan para sa sunod na mga taon. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, mag-like, share and subscribe po kayo upang marami pa tayong mga kwento na gagawin sa susunod na mga araw. Maraming salamat po.